Dala sa iyahang abilidad sa pagdaog mga kontrabida role sa mga drama series. Apan karon lahi nga Thea Tolentino ang atong makita matagabi sa romance fantasy series nga The Lost Recipe. Busa, kumustahon ta karon sa Biztalk, Miss Thea Tolentino. Mayong buntag, Thea, and welcome back to GMA Regional TV Live. Hello, thank you. Good morning sa lahat. Good morning, Thea. Kumusta ka na? Okay naman po. Ito, ngayon nagtatrabaho sila. Ako, rest day ko today. Nice. Kakaibang Thea ang nakikita namin dito sa The Lost Recipe. Kasi, di ba, nalilinya ka talaga sa drama. Kumusta yung transition from heavy drama to romance and fantasy series right now? Sobrang gaan. Sobrang gaan magtrabaho compared to sa mga dati kong roles. Kasi may mga times talaga dati na the whole day ang kukunan, puro iyakan, awayan. Dito, ang mabibigat na eksena is yung nagluluto kami sa kitchen. For sure, marami talaga makaka-relate sa bawat characters. And speaking of characters, you play the character of Chef Ginger. Paano ka napao to take this role bilang isang chef? Ano yung mga nagustuhan mo din sa karakter mo kay Chef Ginger? Ang nagustuhan ko kay Ginger, medyo may similarities kami ni Ginger. Si Ginger kasi gusto niyang maabot yung pangarap niya and gusto niyang mapasaya yung family niya and of course magawa yung gusto niya for herself. And yun yung nafe-feel ko din ngayon. I want to make my family happy and at the same time make myself happy by doing things that I love. And itong si Chef Ginger ang pinaka-toned down. Actually, si Chef Ginger, hindi siya talaga kontrabida. Yes. As in, ano lang siya, may mga bagay lang siya talaga na tinatry i-achieve dahil gusto niyang maging masaya ang mami niya with the results that she can give. And Thea, bilang produkto ka ng Prodigy, ang talent search competition dito sa GMA, if you can go back in time, gaya ng series nyo dito sa The Lost Recipe, ano yung gusto mong balikan na moment doon sa Prodigy at bakit? Lahat. Wala akong maisip, pero feeling ko lahat. Kaya ako nasabi na gusto kong balikan lahat. Kasi I think I could have given more. Showed them more para mas makilala nila ako, mas makita nila yung kaya kong gawin. Please thank everyone na sumusuporta sa'yo and of course, sumusuporta din sa The Lost Recipe. Yes, of course, mga kapuso, maraming salamat sa pagsuporta sa The Lost Recipe. Sana po abangan nyo pa ang mga sumusunod na episode dahil kahit kami, na-excite kami sa ipapakita namin sa inyo. Thank you so much, Thea, for joining us this morning. Thank you!